Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So for today's video po, meron po akong i-share sa inyo na successful story ng client ko po. So itong client ko ay nag-avail po sa akin ng Schengen Visa Assistance and na-approve po yung Schengen Visa niya for Spain. And ito po ay 90 days multiple entry visa. Kahit na yung request niya sa embassy ay 11 days lang naman sana yung stay niya sa Spain. Pero nabigyan po siya ng 90 days multiple entry. And yung sobrang nakaka-inspire sa case niya, siya po ay graduating student dyan sa Philippines. Meron po siyang part-time job. Nagwo-work po siya under ng family business nila. And dineclare po namin na yung travel niya ay sponsored ng parents niya dyan sa Philippines. So yung purpose of travel niya po ay mag-attend ng family celebration sa Spain, yung graduation, tsaka yung debut ng pinsan niya sa Spain. Pero yung dineclare po namin sa application niya is yung type of visa na ina-applyan niya is tourist visa. Kasi mas mahaba po yung days na magtutour lang siya kesa doon sa magse-celebrate siya with her family. So, I think 1 day lang yung celebration and then the rest of the days ay magtutour siya sa Spain. So, kaya naman dineclare namin na tourist visa yung a-applyan niya. Sobrang nakakaba. Ninenervyos kami during sa application process kasi very urgent na talaga. April 29 yung appointment niya sa BLS and yung intended flight niya ay May 10. So, dapat May 11 mag-arrive na siya sa Spain. So, di ba medyo gahol na sa oras. Pero, ang nangyari, nakuha niya po yung passport niya like within a week lang. I think hindi inabot ng week. Kasi April 29 siya nag-submit and then May 6 niya nakuha yung passport niya. So, isi-share ko po sa inyo yung requirements na sinubmit, tsaka yung visa application timeline niya, kung bakit niya nakuha agad yung passport niya. Kasi 'di ba usually yung processing time po ng Schengen visa ay nasa 10 to 15 working days. Pero sa kanya, walang 1 week, nakuha niya na agad yung passport niya, na hindi rin talaga namin in-expect na makaabot pa siya sa flight niya, pero naging successful po yung lahat. So before that, reminder lang po na I can't guarantee visa approval kasi hindi po ako ang magde-decide ng visa application. Yung consulate po ang magde-decide kung bibigyan kayo ng visa or hindi. So magbe-based po ang consulate sa financial capacity ng applicant or ng sponsor and sa strong ties nyo sa Philippines or sa home country, kung ano-ano ba yung mga reason kung bakit kayo uuwi pa talaga sa Pilipinas after ng trip nyo sa Spain, for example. And of course, dapat yung mga requirements or mga documents nyo ay legit, hindi fake, and dapat genuine yung purpose of travel nyo. Dapat ma-justify nyo sa consulate yung purpose of travel. Ano yung reason kung bakit kayo pupunta sa bansa na yon. So, doon po magbe-based ang consulate. So, magdedepende na lang po yan sa mga requirements nyo kung ma-convince nyo ang consulate na i-approve ang visa application nyo. So, hindi ko po talaga masasabi 100% na ma-approved ang visa nyo or hindi dahil case by case basis. Depende po yan sa situation nyo, depende po yan sa documents na sinabit nyo. So, my job, ang trabaho ko po ay i-assist ang clients ko, i-guide sila sa process during the whole process talaga. So, i-assist ko sila sa mga requirements na dapat nilang i-comply based sa situation nila, and also i-guide ko sila sa process. So, parang hindi sila alone sa pag-apply nila ng visa. So, from complying all the requirements and then submission, sa pag-submit ng requirements, saan ba dapat i-submit, paano ba yung appointment. So, ako na po yung bahala doon, ako na po yung mag-assist sa inyo doon. And hanggang sa makuha nyo na yung visa nyo or yung passport nyo. So, ayun nga, ako po ay nag-a-assist lamang and hindi po ako affiliated to any agency sa Pilipinas or kung saan mang bansa. Sa mga nagtatanong kung meron ba akong office sa Philippines or dito sa Germany, wala po akong office.
yung assistance ko po, yung services na pinoprovide ko ay through online lang po talaga lahat. Sana ay clear po yun sa inyo. So itong client ko po, nag-avail po siya sa akin ng full package visa assistance. So ito po yung inclusions ng visa assistance package na ino-offer ko. Yung cover letter, invitation letter, application form, appointment booking, travel insurance, hotel and ticket reservations, and full support for the whole process. And also yung list of requirements na dapat nyong i-comply para sa application. And also, once na for example na denied yung application nyo under my assistance, and then gusto nyong mag-apply ulit or mag-re-apply, i-assist ko po kayo for one time and free po yun siya. So free po yung first na re-application nyo kung magpapa-assist po ulit kayo sa akin. And then, pero of course, yung other requirements na kailangan bayaran is yung travel insurance, yung flight reservation, at saka yung appointment booking kasi meron pong payment or service fee sa VFS or kahit anong visa application center. So kailangan din po yun siyang bayaran. But the rest, like for example, yung mga cover letter, yung invitation letter, pag-edit ng application form, yun for free po yun siya, walang problema. I-assist ko po kayo for one time only. So, once na yung re-application nyo ay ma-denied ulit and gusto nyo ulit na mag-re-apply for the second time and gusto nyo magpa-assist, so hindi na po yun siya for free. May fee na po ulit tayo, pero of course, hindi na po the same doon sa first na application nyo, yung full package na assistance na binayaran nyo, hindi na po the same kasi of course magbibigay po ako ng discount para sa returning clients ko. So ayun po. Now, ito po yung requirements na sinubmit ng client ko kung bakit na-approved yung visa application niya. So first is yung Schengen visa application form. So itong Schengen visa application form, ako po yung nag-fill up. And then, para clear po sa inyo, sa mga gustong mag-apply ng Schengen visa for Spain na DIY or gusto nyong mag-apply na kayo lang, hindi niyo gustong dumaan pa sa agency or consultation, gusto nyong mag-apply na kayo lang talaga ang gagawa. So, etong sa Schengen visa application form dito po sa client ko kasi 'di ba, yung purpose of travel niya ay mag-attend ng celebration, family celebration sa Spain. Pero ang nilagay ko po dito sa application form niya is to tour around Spain and attend my cousin's graduation and debut celebration. So yan po yung nilagay ko sa application form niya. And then yung cover letter, ako po yung gumawa ng cover letter niya. So dito sa cover letter niya nakalagay na din po yung detailed day-to-day itinerary niya. And then, next po is yung proof of personal economic means ng client ko. Nag-provide po siya ng bank certificate niya, bank statements for the last 6 months, company ID, yung part-time work niya sa family business, and then, certification or receipt of last enrollment sa school, and then yung school ID niya, tsaka yung reviewee certificate and ID. Kasi currently, na nagre-review po siya para sa CLE board exam for this August, this year, 2025. And then, sa proof of sponsorship, dahil nga sponsored yung travel niya sa parents niya na nasa Pilipinas, so ito po yung requirements na galing sa parents niya. First is yung affidavit of support and guarantee na pinagawa lang po nila sa lawyer dyan sa Philippines and pinanotarized. So, ang nakapirma po dito sa affidavit of support is yung father niya. Yung father niya lang. Kasi, ang nakapangalan sa income tax return or sa ITR ng business is yung father niya lang. So, ayan. Pero, nilagay ko pa rin sa, nilagay ko pa rin sa cover letter niya na yung parents niya yung mag-i-sponsor kasi merong joint bank account yung parents niya. So, ayun, affidavit of support and guarantee na notarized, and then PSA issued marriage certificate ng parents niya, and then valid ID ng mother niya, company ID ng father niya, yung income tax return ng father niya, at saka yung memorandum of agreement. Ito po ay sa business ng father niya.
And then, yung bank certificate ng parents niya, bank statements for the last 6 months. At saka additional din po siya ng photos para makita ng consulate yung nature of job niya, yung part-time job or yung nature ng family business nila. So, yun po yung mga requirements na galing sa sponsor. And then next po is round trip ticket reservation. Ako po yung nag-provide nito. Travel insurance, confirmed hotel booking. Ako po yung nag-provide ng hotel booking niya. And then yung signed invitation letter na galing sa pinsan niya. Ako din po yung gumawa nito and pinirmahan na lang po ng pinsan niya. And then passport bio page ng pinsan niya. So yung pinsan niya po ay dual citizen na, Filipino at the same time Spanish na po. So ang pinrovide niya na passport is yung Philippine passport tsaka yung Spain na passport. And also nag-provide din po ng Spanish residence card at saka PSA issued birth certificate ng pinsan niya to prove their relation. And then ito po yung proof of ties niya sa Philippines. Nag-provide po siya ng PSA issued birth certificate niya at ng kapatid niya. At saka PWD ID ng kapatid niya, tsaka deed of sale kasi meron po siyang motor, at saka vet card kasi meron po siyang mga aso. So ngayon, ang nangyari po doon sa VLS during her appointment, meron pong mga documents na binalik sa kanya. Meaning, during po sa assessment doon sa BLS, merong mga documents na binalik sa kanya, meaning hindi na po yun siya kailangan. So ito po yung mga binalik sa kanya. Deed of sale ng motor niya, pet's vaccination card, brother's PWD ID, tsaka yung PSA birth certificate. And then yung memorandum of agreement, yung sa business ng father niya, yung company ID niya, hindi na rin po kinuha, yung school ID niya, hindi na rin kinuha, yung valid ID ng mother niya, hindi na kinuha, tsaka yung company ID ng father niya, at saka yung reviewee certificate and ID niya, hindi na rin po kinuha. So yun po yung mga supporting documents niya sana para sa application, pero para sa BLS staff ay sufficient or enough na po yung mga sinubmit niya. So yun, binalik po yung other supporting documents niya. So yes, yan po yung possible na mangyari during po sa assessment, sa appointment nyo. So kapag nangyari po yan sa inyo, hindi nyo po kailangan mag-worry. You don't need to worry talaga kasi that means only na enough na yung sinubmit nyo na mga proof of financial means, proof of sponsorship, proof of invitation, and yung ties nyo. Once na enough na yun para sa BLS, magre-return po talaga sila ng supporting documents na sa tingin nila ay hindi nyo na kailangan or hindi na kailangan para sa visa application nyo. Pero of course, mas okay pa rin na ganun. Actually, mas preferred ko yung may mga binalik kesa sa kulang yung requirements nyo. Kaya be over-prepared pa rin talaga kung ano yung mga kaya nyong i-provide na mga requirements or na mga supporting documents, just provide them and let the staff sa visa application center na mag-decide kung hindi na ba yun kailangan or kailangan pa. Kasi meron din akong previous clients na talagang kinuha lahat yung supporting documents. Walang kahit isa na binalik. So may ganun din po. So why not i-provide nyo pa rin talaga yung kaya nyong i-provide ng mga requirements. And syempre, pwede din po kayong mag-ask politely sa staff kung meron pong binalik na mga requirements and sa tingin nyo ay importante yun siya sa application nyo or sa tingin nyo makakatulong, pwede po kayong mag-ask politely sa kanila na kung maaari ay idagdag sa application nyo or isama sa application nyo. Pwede po kayong mag-ask ng ganun. Basta politely lang talaga, hindi lang yung pagkaka-rude na pag-ask. And so let them decide kung tatanggapin or hindi na. So eto po yung timeline ng application ng client ko. Ayun nga, April 29 siya nag-submit ng application sa BLS Makati. And then yung scheduled flight niya ay May 10 at dapat mag-arrive siya sa Spain ng May 11. So ngayon, during her appointment noong April 29, nag-inform siya sa BLS staff na urgent yung application niya kasi nga May 10 siya dapat mag-flight. So ang sinabi po sa kanya ng staff na pwede po siyang tumawag sa embassy on May 5 for follow-up. Meaning pwede siyang tumawag sa embassy ng May 5 para mag-follow-up. So nung May 5, tumawag po siya sa Spanish embassy. Pero ang sinabi po sa kanya na 3 days pa lang yung application niya
And yung usual processing daw ay 10 to 15 working days. Yun po yung sabi sa kanya. So ngayon, yung client ko hindi po siya satisfied sa sagot ng doon sa Spanish Embassy. So ang ginawa niya po, on that day din, nag-send po siya ng email sa Spanish Embassy and politely requesting na faster release ng passport niya, and nag-remind siya na yung flight niya ay scheduled na ng May 10 and yung arrival sa Spain ay May 11. So, ganun lang po yung sinabi niya sa email niya. And then, sabi niya, a few hours daw later, nung the same day din, nung May 5, nag-track siya ng application niya at nakita niya na yung passport niya ay na-dispatch na via courier. So, sobrang na-shock siya. Kasi nga, ang tawag niyan, tawag niyan, kasi biglang bumilis yung process. Diba, kakatawag na lang ng May 5 and then, diba, kakatawag niya lang on that day and then biglang na-dispatch na, meaning for delivery na yung passport niya. And then May 6 niya po na-receive yung passport niya and yun nakita niya na 90 days multiple entry yung visa niya. Sobrang na-shock po ako dahil itong Spain ay almost the same lang po talaga sa Italy, sa France, na sobrang mahirap makakuha ng visa sa mga countries na to. And madamot din talaga sa duration of stay. So imagine, nag-request siya ng 11 days pero yung binigay sa kanya ay 90 days. And ganun pa kabilis yung proseso na talagang na-convinced yung consulate sa application niya and sa mga documents na sinubmit niya. So, ito po yung tips ko para sa inyo based po dito sa client ko. So, kailangan ay kumpletuhin nyo lang po talaga yung checklist na binigay po or makita nyo sa website ng embassy. And then, doon po sa personalized na cover letter, make sure na ma-explain nyo po talaga doon lahat. Yung travel dates nyo, yung purpose of travel. Kasi, meron pong common na reason ng refusal kapag hindi nyo na-explain ng maayos yung purpose of travel nyo. Ano ba yung gagawin nyo sa Spain? Ganon. So, dapat ma-justify and of course, dapat meron kayong proof like mga to prove na totoo yung purpose of travel nyo. So, for example, dito sa client ko, nag-declare siya na mag-attend ng celebration sa Spain. So, nag-provide po sila ng invitation letter and permado po ito ng pinsan niya. And syempre, pwede din po tayong mag-follow up talaga ng mga visa application natin, lalo na kung urgent. So, pwede niyo pong i-contact ang embassy sa contact details na makikita niyo po sa website nila. And then, sa mga students na gustong mag-apply po ng Schengen visa, meron po kayong chance kahit na wala po kayong source of income as long as meron po kayong sponsor na mag-provide ng proof of financial means to prove na kaya or iso-support nila kayo. Kasi isa po yun sa pinaka-importante na titingnan ng embassy kung kaya nyo bang isupport ang travel nyo or ang duration of stay nyo sa Spain. For example, kung sa Spain kayo pupunta. So, yung financial means po talaga ang importante. So, kapag sponsored, make sure na meron kayong affidavit of support and guarantee. So, hanggat maaari, mas okay po talaga na mag-apply kayo na early. So, pwede po tayong mag-apply 6 months, as early as 6 months before your intended travel. Basta wag lang po yung later than 15 working days kasi 15 working days po talaga yung usual na process. So, okay lang sana kung the same kayo ng swerte sa client ko na possible nyong makuha yung passport nyo within a week or hindi abot ng isang linggo kasi very rare po yun na case. Pero na lang kung hindi peak season or sa other country, possible po yun siya na makuha nyo yung visa nyo like 2 or 3 days. Kasi meron din akong previous client na ganun yung nangyari, pero hindi po yun the same country. So, ayun, case by case. So, mas okay na mag-apply kayo, mag-submit kayo ng application as early as possible. Basta wag lang lumagpas ng 6 months before yung travel date nyo. And then, wag lang din po yung like a few days na lang ay intended flight nyo na. Kasi, as in, magagahol po kayo sa oras. And yung advice ng embassy na huwag kayong mag-book ng confirmed ticket hanggat hindi nyo pa hawak yung visa nyo. So, for example, kung a few days na lang ay travel date nyo na, intended travel date nyo na, may visa na kayo, pero like kinabukasan na yung flight. So, sobrang mahal ng ticket, di ba? Mas okay talaga na
mag-apply kayo ng early talaga. So, isi-share ko po yung immigration experience niya sa next video. So, abangan nyo po para malaman nyo kung ano-ano ba yung mga requirements na dapat nyong ihanda kapag the same po kayo ng situation dito sa client ko. At least ma-prepare nyo and maihanda nyo yung sarili nyo para sa immigration. So, if you need help with your visa application, I'm here po to assist. So, just message me and I offer full assistance from start to finish. So, makakasama nyo talaga po ako from scratch hanggang sa makuha nyo na yung passport nyo. Kung meron din po kayong mga questions or clarifications or suggestions, pwede nyo pong i-comment dito. Thank you po for watching. Bye-bye!